I would like to continue our message that I entitled, What Our Church Needs to Thrive. Una, nakita nyo ba kung bakit ang message na to ay napakahalaga na pakinggan nyo? Because parang ganito yung preaching ng ating speaker nung Friday night. Iba lang yung points, yung word na ginamit, but the thought, the essence, and the substance are the same. And if God had to actually repeat a message to the church from two different pastors, you better think about it. You better pay attention and listen. Kung ikaw ay hindi naman new Christian lang o immature na Kristiyano, kung gumagamit ka ng tinatawag na observation or discernment, makikita mo, it's not about the pastor, it's not about the speaker, but it is actually God telling us a very important message. Nais kong makinig po kayong maigi. Alam kong mainit, it's uncomfortable here in the sanctuary, but I know in other places it's not the same feeling. Dahil malamig po dyan, mas masikip yung inyong lugar, dito kasi malawak eh. Parang feeling tuloy ng mga nakaupo rito, hindi sila yung kausap. Pero kayo ang kausap ng message na to. Okay? What our church needs to thrive. Na una sa lahat, let it be acknowledged and recognized by each and every one of us na kung merong dapat institusyon that is thriving in our community, in our province, and in our country, it is not the government, not the business establishments. I am seeing a lot of business establishments rising. Oh, malapit nang magbukas yung McDo dyan sa Bacara Road. Ramdam ng lahat ng dumadaan dyan. At nasa about 30-40% na yung ating SM Salawag. Napakalaki po yung mall na yan. I think it will open around November or December. And a lot of people will flock into these places. But again, kung merong dapat na nagtatribe sa ating probinsya, it should not be the business establishments only or the government agencies or the schools. It should be the church of the living God. Tayo dapat yan, mga kapatid. Hindi po dapat tayo yung mga tao na nagtatago dahil hindi naman kailangan magtago. We are not persecuted. Hindi dapat tayo yung mga parang we don't treat and appreciate the church and the ministry of God. Mga kapatid, I mean, if we as members cannot even appreciate the church na itinaas ito ng Panginoon, would you even expect the unbelievers to respect our church and our ministry? Pero bakit nga ba? At ano ang susi para lumago ang church ng Panginoon? Akala ng ibang pastor, well, pag marami kaming pera, we will grow. It is true that when you have resources, you can accomplish a lot. Pero bago magkakaroon ang resources, may kailangan muna tayo. Sabi ng iba, pag may malaking building kami, we will thrive. While it is true that a church building can be a great help, sapagkat yung mga unbelievers, pag nakita nila, oh maganda ang building. Pag nakita nila, ay wala naman silang kapilya. Pero it's not always the case. Sapagkat yung isang ministry natin sa Batak Paway, ang laki-laki ng kapilya. Pero sa bagay, nagsisimula pa lang naman tayo. But a building does not always guarantee growth. Sapagkat anong kwenta ng building kung wala namang members? Anong kwenta ng malaking, malawak na sanctuary kung wala namang mga members na alam nila yung kanilang trabaho, yung kanilang role, at pagbubutihin nila
magpupursige sila sa paglilingkod sa Panginoon, that building will be useless. So it is not always the building that is the answer. We think pag marami tayong members, we will thrive. While I believe that there is strength in numbers, when unbelievers come and they see, marami pala sila. Kesa naman yung pumunta rito, lilima yung nakita niya, siyempre, human nature ay basit na maggayam. Pero pag nakita nila, marami tayo, it creates curiosity. Kaya nga yung isang sumisikat na restaurant sa Pasay, ewan ko kung masarap o hindi, pero bakit maraming pumupunta? Palagay ko, hindi dahil sa pagkain. Karamihan doon, curious lang. Bakit? Maraming tao eh. Well, if in business world, they thrive because there are many people, but I would like to say, it's not always the case. Kasi ang dami-dami natin. Pero hindi naman lahat faithful. Hindi lahat gumagawa. Yung iba nga, mga kapatid, parang pagka nasa church, hindi mo maramdaman yung init. Yung presensya, nandun. Pero yung sigasig, wala. Yung kanyang excitement, wala. Kagaya ng katabi mo ngayon. Yung presensya, nandyan. Pero yung init, wala. Yung excitement, wala. Sobrang relax. Kaya nga, Pastor, pumunta ako rito para mag-relax. Hindi ka lang pumunta rito para mag-relax. Marerelax ka pag na-bless ka sa Word of God. Naunawaan po ninyo. Kung ganyan lahat ang mga members natin, mga kapatid, will our church thrive? No, it will not. So what is the key for the church to thrive? Nakita natin how it is similar yung points nung Wednesday night at yung point ng ating guest speaker noong Friday night. Una sa lahat, we need a faithful God. Ano yung counterpart sa book of Nehemiah? The hand of God. The good hand of God. Ano man ang success ng ating ministry will not always be attributed sa galing ng pastor o sipag ng mga miyembro, sapagkat ano naman ang magiging result sa galing ng pastor at sipag ng mga miyembro kung wala ang Diyos na magpapala dito. So, that is why we need to always look up to God. Let us not be too self-dependent na parang may building na tayo, magaling na tayo, marami na tayo, well-structured, well-organized, we have resources, professionals na kayo. Dahil doon, hindi na mainit ang panalangin natin. Kaya alam nyo, naiisip ko tuloy, kung meron sa inyong sumasangguni sa akin, Pastor, may problema ako. Pastor, nadadown ako. Pastor, nadi-discourage ako. Naiisip ko bilang pastor, ina-assess ko sa big picture, sabi ko, Panginoon, this is your way of humbling the HBBC. Bakit? Kung walang mga problemang ganyan, mayayabang ang mga HBBC. Tama ba ako? Kung wala kayong ganyang mga challenge sa buhay, di ba ang yabang-yabang nyo? Ako, kung wala akong problema, ang yabang-yabang ko. Tao tayo mayabang tayo. Kaya naisip ko, salamat Lord, na may mga problema pa rin na isinasanggunin ng mga miyembrong ito. Nadadown pa rin pala sila. Akala ko strong yung mga yan, nadadown pala. Akala ko matagal ng miyembro yung mga yan, nadi-discourage din pala. Sa isip-isip ko bilang pastor, salamat Lord, sapagkat pag wala ang mga bagay na ito na nagsisilbing equalizer, mayayabang kami. Pag kami mayayabang, hindi mo na pwedeng pagpalain. Let it be known to each and every one of us na kahit dumami pa tayo, mga kapatid, hindi yun dahil sa atin, kundi dahil may Diyos na nagpala sa buhay natin, sa leadership ng pastor at sa lahat ng ating mga endeavor. Napakadali po kasi nating makalimot bilang tao. Na pag may tagumpay tayo, nandun na tayo sa taas, akala natin it was made by our own self. Mga kapatid, we forgot that the secret and key to thriving, to success,
is there is a faithful God. Oh, kaya saan man anggulo mo titignan, mga kapatid, sa anggulo man ng isang ministering nagsisimula na kakamot ulo yung pastor, paano kaya kami magtatagumpay dito? Mga drug addict ang mga kapitbahay namin, mga drunkards yan. Paano kaya kami makakapagtayo ng malaking church dito? Rejected kami ng community. Mga kapatid, may Diyos na tutulong dyan. So kung sa anggulo mo titignan ng isang nagsisimulang ministry, the key for a church to thrive is there is a faithful God. Kaya walang dahilan ng kahit anumang misyon, anumang ministry, maliit man yan o nagsisimula man yan, na sabihin, ay wala, hindi kami pwedeng lumago, ay hindi kami pwedeng dumami. Bakit po? Because God did not call us to fail, but God called us to win our communities. And that God who called us, that God who sent us, that God who gave us the mandate is faithful, that He will bless our work and labor of love. Oh. Kaya, kung sa anggulo ng isang nagsisimula, halimbawa, yung ating ministry dyan sa Sanchez, kayo mga soul winners, wag kayo mag-soul winning na parang discourage kayo. May faithful God tayo. Ang ating mapangkiag, soul winning, alanganin kayo. Nagsisimula kami, sinong makikinig sa amin? May Diyos tayo. Tutulungan niya tayo makapagtayo ng gawain. Tutulungan niya tayong makapagbili ng property. Tutulungan niya tayo makapagtayo ng building. Ang tignan nyo na lang ang ginawa ng Diyos sa ating main church. Nung magsimula ang ating ministry dito, walang-wala. Ang support lang ng ating patriarch, 300 pesos a month. Alam nyo naman, dominated ito ng malaking relihiyon na matagal ng relihiyon sa buong Pilipinas. Pag pumunta si Pastor John sa high school, rejected. Pag pumunta sa mga barangay, rejected. Tinatawanan, maliit. Wala pang galang, wala pang respeto. Hindi pa high regard ang ating church sa community na ito. After 40 years, see what happened. Bakit? Because the pastor, our patriarch, believed that there is a faithful God, na yung Diyos na tumawag sa kanya is the same God who will help him build this ministry. That's the key to a thriving church. Faithful God. Kaya nais kong i-challenge kayong mga misyon, kayong mga outreaches ng HBBC. May faithful God na magpapala sa ating mga outreaches. Ako'y naniniwala na kung saang lugar tayo ibinilagay ng Panginoon na kapag simula ng outreach, meron at meron dyan ang kanyang itinalaga na para sa HBBC. Kaya yun ang rason kung bakit dapat mas masipag pa tayo. Alam mo kung bakit tinatamad-tamad ka? Kasi hindi mo nakikita yung faithful God na naglagay sa atin sa outreach na yan. But if you believe that there is a God who will bless, a God who will equip you, a God who will supply your need, a God who will enable you sa kakulangan mo, mga kapatid, sa weaknesses mo, at yan, tutulungan ka ng Panginoon. If you believe there is a faithful God, that challenges you na magsisipag sa gawain ng Panginoon. Kaya kung meron man sa inyo ngayong gabi, ang mga Kristiyano, mga key people, mga ushers, mga coordinators, mga disciplers na tinatamad-tamad, I invite you to look to God tonight. We have a faithful God. He will enable us. He did not call us to fail. He said, whatsoever He doeth shall prosper. He did to Joseph. Anong sabi niya sa Bible? Whatsoever Joseph did in his hand, the Lord made it to prosper. We have a God who is faithful and able to prosper the ministry of the HBBC. Lord, marami pong salamat. What a challenge tonight. Ano man ang rason namin kung bakit kami tinatamad. Kung bakit po kami hindi masigasig sa paglilingkod. I believe this is one of the reasons.
we failed to realize, number one, that you have called us for this ministry. And that you are faithful to bless us. And because we believe that you are faithful, mas lalo dapat ang aming sipag at sigasig sa gawain. At kung sa anggulo naman, titignan ka namin, sa anggulo na kami naka-experience ng mga tagumpay, hindi po kami magyayabang sa aming sarili. Hindi kami magmamalaki sa aming sarili. Lagi naming tatandaan na ang lahat ng tagumpay na ito, ikaw ang nagbigay sa amin, Panginoon. These sanctuaries and buildings that we have today, the level of ministry where we are at right now, all because of your goodness and grace upon us. Kaya binabalik namin at iniaalay namin sa iyo, O Diyos, ang lahat ng papuri at pasasalamat. I pray na ang bawat men, usher, pastor, preacher, coordinator, at member ng church na ito ay naunawaan nila ang mensahe na nais kong iparating at ipadama sa kanila, Panginoon. We serve a faithful God. Panginoong Diyos, we are faced with a great need right now. Itong pagbayad namin sa transformer, pambili ng aircon, kung sana maramdaman lang ng mga kapatiran kung gaano kalaki ang burden ng kanilang pastor na nag-iisip at nananalangin sa bagay na ito. Which I know there are some members who understand, Lord, the burden of the pastor. And I praise God for these men and members, O God. But God, we trust and we believe you have done it in the past. Mas malaki pa nga ang ibinigay mo, maliit na lang ito sa iyo, Panginoon. That's why we claim to you, our faithful God. Alam namin ikaw ay matapat na magpo-provide. We have aimed for this. We have anticipated this to come and happen. God, provide for the financial needs of our transformer, our aircon, and the needs of the upcoming conference this coming June. At ipapangako namin sa iyo, O Diyos, na ang lahat ng tagumpay na mangyayari dito ay hindi po kami magyayabang as if kami magagaling o matataas. Sapagkat hindi kami at hindi namin kaya lang lahat ng ito. Lahat ng ito ay magmumula at manggagaling lamang sa iyo. Thank you, dear Lord, in Jesus' name. Everyone says, Amen. Naramdaman niyo ba yung preaching ngayong gabi? Nag-preach si pastor na hindi man lang nagbukas ng Biblia. Napansin niyo ba yon? Hindi na, no? Hindi na. Pero ang sabi ng Deuteronomy 7:9, ito yung verse ng point number 1. Ang sabi rito, know therefore that the Lord thy God, He is the faithful God. You will not fear if you know that God is faithful. You will not be discouraged if you know that God is faithful.